if galing ka sa SM Talabastagan, 3 minutes away lang. So, we expect that we have food stalls here. May mga events din. Tumatanggap din kami ng mga events. May mga drinks and foods din, kahit ano. And yung mga babies, yung mga kids, pwede din sila mag-picnic dito and dogs, ganon. Pwedeng mag-date or family bonding. Hoping to see you all here in Commune. Thank you, Kabalan! Masibayo, Valenia, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, bumalik tayo dito sa Commune, dito sa Baliti, San Fernando, Pampanga. Yan guys, kung gusto pumunta dito, open sila every weekends, Friday to Sunday, 5 PM to 10 PM. So na-invite tayo guys para cover yung pinaka-event nila. Tawag nila guys, Local Pamu Weekends. Yan, mamaya makakasama natin yung mga local artists dito sa Pampanga. Aside dun sa mga food stalls na nag-offer ng mga foods and drinks, so meron tayong magpe-perform, and kung gusto yung pa-portrait, meron din mga artists, and of course yung mga local products. Yan guys, samahan nyo ako sa vlog na to. Papakita ko sa inyo kung ano bang bago or ano bang meron ngayon dito sa Commune, Baliti, San Fernando, Pampanga. Guide lang guys sa lahat ng gusto pumunta dito sa Commune. So mga 3 minutes lang andito na kayo sa SM City, Talabastagan. Sa mga galing sa Angeles and Mabalacat, dito na yung landmark nyo. 3 minutes away, andito na kayo sa pinaka-commune. So nasa right side siya bago kayo makarating ng Baliti intersection. Kung galing naman kayo San Fernando at ibang municipality dito pamuntang San Fernando, paglagpas nyo guys nung Baliti intersection, nasa right side siya. Malapit na malapit lang bago kayo makarating ng SM City, Talabastagan. And ayan na nga, open na yung lights nila. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung ambience nila dito. Sa parking, napakaluwang ng parkingan nila guys. Ang entrance natin is 10 pesos. Yung kabala kung nag-crave kayo ng kambing, so meron ng kambingan dito sa Commune. Guys, first natin i-check sa kanilang food stall dito sa Commune, itong dry mud shed. So kanina pinatikim ni sir yung cinnamon nila. Yan, kung nag-crave kayo ng mga milk tea, milkshake and frap, tapos syempre meron din silang iced coffee. Hindi mawawala dyan yung mga favorite Korean foods natin. So punta na kayo dito sa K-Food by Sweet 10 food products, and mga ino-offer nila rice meals like bibimbap, bulgogi, and of course mga special menu nila. Meron silang ramyun, raboki, jokboki, corn dogs, and egg drop sandwich. Meron din sila dito. Next natin check guys itong J Ace Lemonade Blend, and of course yung pot straw. Yan, in-offer nila pizza, barkada fries, fries supreme, tacos, and nachos. Syempre samahan mo ng mga lemonade nila. Yan, meron naman silang mga combination dito. So ito yung sample. Ito guys, hindi natin na-feature nung first punta natin dito sa Commune, si binatirol ni Kuya. Later, papatikim nila sa atin itong Kuya's Original. Siyempre meron din naman silang in-offer na Kapampangan and double black. So available siya sa hot blends and ice cold. Meron din naman silang summer blend, yung Batirol de Apugato Vanilla. Nag-crave naman kayo ng mga barbecue and chicken inasal, pwede yung pustahan yung pesto ni Lester Chicken Inasal. Nag-offer sila ng chicken inasal, liampo, pusit, bangus, dinakdakan, isaw ng manok, syempre yung TJ hotdog, chicken neck, chicken feet, chicken yakitori, pork barbecue, and tenga. Next natin check guys itong Fuego Uncrafted Burgers. Yan, kung burger lover kayo, pasyalan nyo na itong pesto ni Fuego. And ayan, yung ino-offer nila itong burger bar. Meron silang Cali Classic Hamburger, cheeseburger, double trouble, Texas style barbecue, Philly cheesesteak style. And of course nag-offer din naman sila french fries, yan, nachos, tapos garlic parmesan fries, 4 pieces chicken nuggets, and onion rings. Next natin check itong Bob's Steak to Go. Ay ino-offer nila itong Bob's Steak Meal, tapos yan Bob's Surf and Turf, Bob's Burger Steak, Bob's Steak and Waffles, tapos Bob's Garlic Pepper Beef. Meron din po kami spicy gambas, tsaka turon rom, Yun. and sizzling corn po. So sa mga steak lover dyan, punta na kayo sa pesto ni Bob's Steak to Go. Sa lahat naman ng chicken wings lover dyan, andito si J&J Wings. Kung nag-crave kayo ng mga chicken wings, so available sa kanila itong buffalo, anis sriracha, salted egg, garlic parmesan, teriyaki, and then yung orange chicken. First Tapsi Logan. So sa lahat ng Tapsi lover,
na nag-offer si Ferds ng top silog, pork silog, to silog, bacon silog at silog, sisig silog, chick silog, long silog, ham silog, and yung kanilang maling silog. Isa sa mga nasama natin na feature ng first time na pumunta tayo sa commune, itong seafoods, samji, siomai rice, melon juice, calamares, chicharong bulaklak, and crablets. So nag-offer sila ng samji on a bowl. So parang snack to go din siya. Bago sa commune, itong Bites and Bites. So sa mga products nila, ito, mga foods nila, meron silang mojos, chicken and mojos, fries, chicken and fries, chili, cheese fries, chili cheese dogs. So, habang iniintay natin yung mga local artists dito, yan, magpe-perform sila sa may stage. And then dito, ito yung nagpo-portrait si Ma'am Patricia. So check natin itong mga local products na meron ngayon dito sa may commune. So ito yung mga bags. So yung pinaka-name niya, Expressive Idea. Yan. So meron silang mga bags. Ayan, mga slim bags. Lunch bag, 150 pesos. Mga tote bags, 120 pesos. Naghanap kayo ng mga paintings na gusto nyo ilagay sa wall ng living room nyo or sa pinaka-room. Meron din naman silang binibenta dito. Anong tawag sa mga t-shirt na ganito? Handmade type na to. Handmade. Tapos stick magkano? 300. 300 pesos. Die stitch tita. So gansilyo ma'am, di ba? Oh, ito. Tig magkano to mga ganito ma'am? 500 po. 500 pesos. Saan to? Naruto? Anya. Ito po Naruto yun. Ay, ito Naruto. Pero nasa Naruto si Anya. Ay, di ba? Okay. Ibang anime. Hindi ako nanonood ng Naruto. Pasensya na. So, ito yung mga ibang products nila. Die Stitch Tita. May Facebook page kayo ma'am? Yes po. Yan, pasyalan nyo guys yung Facebook page yan. Die Stitch Tita. Tapos yan yung pinaka-contact number nila. So pwede silang pa-customize gano'n. Yes po, pwede po. Ng mga, ito, sample na. accepting commissions. So depende sa character. Yes, Sa papagawa nila. Ma'am, ano sa tawag dito? Dream Catcher, yes. Medyo nakalimutan ko din eh. Ayan. Yan ang naghanap kayo ng mga stitch din siya. Crochet po. Okay. Yan yung naghanap kayo ng mga dream catcher guys. And yung mga ibang products ni Madam. May Facebook page po kayo? Meron po. Anong Facebook page niyo? Catch Your Dreams po. Catch Your Dreams. Facebook page lang meron Saka niya. po IG. IG. So same lang. Catch Your Dreams. Ito yung mga products nila Madam. May mga pulseras. Kay Sir po. Ay kay Sir. Separate pala yung kay Sir. Anong page niyo Sir? Actually, wala akong Facebook page, so this is are just seasonal products. So usually when I create jewelries, I create by the bulk. Okay. Seasonal, ibig sabihin, what I mean, yung mga materials minsan or... Yes, at saka sa mood din kung sisipag gumawa. Okay. So those are made out of crystals naman. Crystal. Affordable crystals, kaya medyo mababa yung presyo nila. So if you're going to compare them with the other charm store, so Sample tong ganito sir, how much? ayan, that is an amethyst stone. So usually, mura lang yan. So that's around 150 kasi mura lang din yung Materials. markup price niya. Yes. Next na check guys, itong Sakyanthed Love handmade crafts. So crochet din siya, yung paggagatsildo. And kung gusto niyo rin pa-customize, pwede kayo naman. May Facebook page kayo mami, ito na mismo. So Sakyanthed Love, pasyalan nyo na yung kanilang Facebook page. And of course, papalaw na rin sa lahat ng gusto nga pagawa or pa-customize, PM lang kayo sa kanila. Kung naghahanap kayo ng artist dito sa commune, hanapin nyo si Patricia. Dito naman siya na nakapesto malapit sa Acacia at nasa center siya. Kaya nakapalo na tayo sa kanyang Instagram, Patricia Alfonso. Kung gusto niyo pa-portrait guys, pwede niyo siyang i-DM sa Instagram account niya. So 250 pesos, mga ilang minuto bago matapos yung portrait. 20 to 30 minutes. So habang ine-enjoy nyo yung foods and drinks nyo, pwede kayo pa-portrait. Pwede sila magbigay ng sample sa mismong cellphone. O pwede mag-stay sila dito. Pwede mag-stay, pwede magbigay ng photo. Ayan. Sige, thank you. Check natin itong mga gawa ni Patricia sa kanyang Instagram. Ayan. Napakaganda guys. Beautiful in everybody's eyes. Closer than my peeps, watching me.
syempre, ito na yung pinaka-exciting part. Kasama natin kakain si Ma'am Colin ng commune dito sa Baliti, sa Fernando, Pampanga. So, ito yung kanilang kambingan sa commune. Open siya guys ng Monday to Saturday. Every Sunday, sarado siya. Yan, kung nag-crave kayo ng mga iba-ibang dishes ng mga kambing, punta na kayo dito. So, meron tayong ano dito, kaldereta, sisig ng kambing, ay kilawin na kambing, and syempre yung sinigang na kambing guys. Ang sarap! Natikman ko na kanina. Nakulay nga asin. Syempre excited na tikman to. Kilawin na kambing, and of course yung kaldereta. So, napakaganda nung pinaka-event ngayon, local pamo. Supportahan natin guys yung mga local products and local foods natin dito sa Pampanga, and of course yung mga local artists. Napakaganda ng event ni Commune. Actually sabi nga ni Ma'am, sila yung nag-insist. So supportado ni Commune talaga yung mga local artists natin, local products, and yun, mga local foods natin. Parang Vision Camp. Yes, sa Commune. Meron niya ka rin Vision Camp. Kening, Pampanga. Kening, Pampanga. Na to support local artists sa kanya. Ang pangalan ko Kaya, ng newspapers, it's same a type ko, wala Pampanga Bees, Buri whatever kong for supportahan. Yun. Napakaswerte naman natin kay Ma'am Colin. Siyempre sa lahat ng artist natin dito sa Pampanga guys. Kudos sa inyong lahat. And yan, kung gusto nyo showcase yung mga gawa nyo, pwede nyo naman i-reach out yung mga Facebook page ng Commune. Tulad nito yung event ngayon, pwede naman kayong grupo kayo. Kaya lapitan nyo lang si Ma'am Colin. Kain na tayo guys. And thank you kay binoterol ni Kuya. Yan, binigyan tayo ng original binoterol nila. So ayos yung pinagawa ko. Tikman natin later. Sobrang lambot guys. After natin tikman yung mga kambing na sinerve sa atin ni kambingan sa Commune, so it's time for the dessert. So thank you ulit kay binaterol ni Kuya. So ito yung Kuya's original nila. So nagpagawa tayo ng ice baterol. Tikman na natin. Yun. And syempre sa special turon, thank you Babs Steak to Go sa pagbigay ng special turon nila. Tikman na natin guys para sa dessert natin. Sabayan natin ng binaterol ni Kuya. So supportahan natin guys lahat ng mga nandito sa Commune and mga food stalls and sa mga upcoming events ni Commune. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kabalin natin dyan na bukas na ulit si Commune dito sa Baliti, San Fernando, Pampanga. Thank you!